Itong mga kanito guys, sobrang sarap nito mga to. Lalaki pa guys, so mahaba itong mga to, mahaba to. Masasarap tong mga to. Pang sibak ng kahoy. Ito guys, kahit itong talbos niya masarap to. Sili, sarap ng talbos niya, sili guys. Kaya yun, dumami sila, kaya maliliit yung mga laman nito. Pahinog na sila, pero may mga green pa guys. So hanggang doon sa banda roon, tapos hanggang doon sa dulo. Tata. Matignan po. Hindi natin, marami ng bunga. Guys, may tindadaan. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, may tanim ito kanina. Yan mo. Pinalay kayo ng mga. So yun guys, magtatanim tayo ng ampalaya. Formalito F1. Dito lang sa guys, sa likod bahay namin. Dito. Kanina nagpunla na ako ng ng pechay. Dito, nilagyanan ko ng ng mga ganito. Para hindi ng ng manok. Tapos nagdilig na din ako. Ito na yung mga natin, sili. Kinultivate ko kanina. Ito. Tapos may dalawang namatay. Ito, saka yung banda ron. Sili natin. Tapos dito diniligan na rin natin itong mga ampalaya. Hindi pa tumubo kasi 3 araw pa lang yata niya ngayon. Dito yung sili natin, marami ng bunga. Maraming bunga. Ito yung sili naman na pinagtatalbusan ko guys. Ito, marami siyang talbos. Ito yung pinagtatalbusan ko. Sarap yung talbos nito guys, halos sa tinola. Yan nga guys, hanapin natin yung gabyon natin. Dito yung gabyon. Yun, dito na lang natin itanim sa siguro. Saan kaya banda rito? Dito kasi akyatan ng mga ampalaya. Ito yung trellis ng ampalaya. Ito yung trellis ng ampalaya. Dito ampalaya na mahaba kasi to guys. Yung tanim ko dito, itong mga to. Ampalaya na mahaba. Tapos ito guys, ito yung maiksing maiksing ampalaya. Pakat ko din dito guys, pero dito ko na lang itanim sa gilid-gilid. Buksan natin guys yung ilan yung laman nito para alam natin yung bubungkalin natin. Nak, pagalitan ka ni Tito dyan, may mga tanim siyang kamote. May mga tanim na kamote dyan Dyan, dito sa banda rito. Opo. Yan guys, buksan natin itong ampalaya na maiksi. Tignan natin kung ilan yung kanya buto. Maganda tong guys, tong nabili kong punla na to kasi kapag hindi mo na itanim lahat, naka ziplock siya nakalock siya, may ziplock siya. Kung hindi may tanim lahat, pwedeng may seal pa rin. Yun nga guys, ito bilangin natin kung ilang piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 guys. Kaya maghukay tayo ng 16 na butas dito. Break muna natin. Kung hindi man natin maitanim lahat, at least meron tayong naitanim. Nakuha ka dyan kasi may mga tanim na kamote dito. Tignan mo, pagalitan ka ni Tito. Mula niya yan, yung mga yan yung mga yan Opo, ilabas mo na yung bike mo doon. Makita ka niya, pagalitan ka niya. Sige na anak. Tanim ni guys, ni kuya ko. Sige na, ilabas mo na. Diyan ka na magdano, Diyan. Diyan na. Dito? Opo. Tabi ng kalsada pala dito guys, kaya maraming sasakyan na dumadaan dito sa taas, kalsada na yan. Ito na yung bahay namin. Ay guys, may tindadaan doon. Alam ko nang bumili. Alam niya daw bumili guys. Ayan guys, dito tayo dito lang sa gilid guys kasi
lalagyanan ko ng mga mga kahoy para hindi kalikayan ng manok dito. Isa, dalawa, tatlo. Pako na. Isa taling anak. May tanim yata to kanina 1, 2, 3, 4, 5. Oo, may tanim ito kanina. Pinalaykay ng manok. Sayang naman. Yan guys, magtatanim na tayo ng ito. Buksan ko lang. Bali, konti lang yata yung itatanim ko guys kasi ilang butas lang ito. Direct na to guys, hindi ko na binabad. Tig-isa lang, isa, dalawa, tapos dito yung namatayan ng sili, tatlo, tata. Patignan ko nga. Ito Wala, tignan ko nga pa. hindi na ka. Magmumula ako. Ay, tanim mo doon, sana lang. Tama na. Akin na. Hindi, wala na, tama na yan, tama na muna yan. Tsaka na naman ito kasi marami na sila masyado pag tumubo sila lahat. Konti lang itong kanya guys, itong balag niya. Kaya guys, malapit na din palang anihan dito sa amin. Ito yung palay namin. Konting kuha na lang, baka kuha sa makalawa siguro, ani na to. Ayan pahinog na sila, pero may mga green pa guys. Samantalang itong iba meron ng mga hinog ko talaga. Ito, mahuli to sa tita ko to guys. Ito yung sa amin, hanggang doon sa banda roon. Hanggang doon sa baba guys, pero doon sa pinakatabi ng kuan ng ilog, wala na yun. Bali sa ginawa na nilang fish pan. Bali ito hanggang doon sa banda roon, tapos hanggang doon sa dulo. Ito iba na to, mahuli to sa tita ko to. Mahuli to kasi nahuling na itanim to Hapon na pala dito sa amin guys, mali 4 o'clock na yata ng hapon. Tapos bukas magtatrabaho naman ulit tayo. Dito nagpapahinga yung father ko, si daddy. Dito siya natutulog pag tanghali kasi mahangin dito pag tanghali. Dito mahigaan siya dito, may unan siya dito. Yan, ganda ng ulap guys. So guys, ito yung sa likod bahay nila mami, nila mother ko. Dito yung pinaglulutuan nila kahoy. Meron sila dito maliit na pang sibak ng kahoy. Meron din dito sitaw, yung maiksi na sitaw yata to. Masarap to guys, kahit itong talbos niya masarap to. Sili, sarap ng talbos niya, sili guys. Sili, ito manghang na sili, labuyo. Oops. Ay, ayan na yung araw guys. Palubog na doon. Ay, paano na doon, pa silong na doon. Nandun yung araw guys, palubog na doon. Ito yung fish pan namin guys. Yung natira, yung kuha na lang, maliliit na lang yung kuha nito, yung laman niya, yung kuha na lang, yung naiiwan na lang noon. Tapos nag-anak pa sila, kaya yun, dumami sila, kaya maliliit yung mga laman nito. Marami din kayong mga gabi dito, pero mga kon pa lang, lumalaki pa lang sila. May isang bunga to. Sarap ito.
Yan guys, tingnan natin yung kan guys, yung pinagkukuhanan ko ng kuan takway o daludal yung tawag namin dito. Oh, sa may irigasyon. Doon sa bandaroon. Ito yung kan guys, ang lalaking kuan, yung takway ay yung daludal pinagkukuhanan ko. Oh. Wala pa yata. Ay, meron. Oh. Itong mga kanito guys, sobrang sarap nito mga ito. Lalaki pa. Kaso walang kasama. Tignan natin kung mayroon pa. Mayroon dito. Pero maiksi pa. Ito guys, mahaba itong mga to. Mahaba to. Oh. Masasarap tong mga to. Oh. Tapos itong talbos niya. Ay, nagkuhanan. Ayan. Dito, meron pa dito pero maiksi pa. Ay, pinagkuhanan pala. Ayan, ito. Ayan. Tapos meron pa dun sa Pandaron guys, pero hindi na ako pupunta dun kasi ano, sukal na. Ang dami ng matataas na damo. Lakas ng konlag dito guys, tuloy-tuloy ito, tuloy-tuloy. Pero nasisira rin ito pagka bagyo. May mga lalakas na bagyo doon sa puno niya. Sisira din.